Welcome back to our channel! So, today's video, gawa tayo ng anyway, joke lang. Isang, dalawang Nagagawa kami ng pizza, guys. Pan-dinner namin. Actually, guys, kasi hindi kami marunong gumawa ng pizza base, bumili na lang kami ng ganito, guys. Thin siya. Kasi gusto lang namin yung thin. Char. i-echo na. Meron kaming dalawa. So, let's start. Pagandahan to, guys. Yung gagawin niya is Chicken, spinach, tomato. Hindi ko alam anong title. barbecue chicken spinach. Basta yun. Tapos sa akin naman is pepperoni, bacon. Yun. Salmon. Wala na sa amin cheese. So, ito yung mga ingredients, guys. Sure, yung mga ingredients. So, meron kami Edam cheese, mozzarella cheese, tapos meron kaming bacon na hilaw, pero kaunti lang naman yung gagamitin ko dyan. Tapos merong pepperoni salami, and then pizza salami. And then sa kanya naman, So, ako naman, I have cherry tomato. Ito. Here. Baba. Siguro siya mag-adjust. Ikaw mag-adjust. Spinach. And then, shredded roast chicken. Yan, basta yan, chicken. And then the last one is the barbecue sauce. Meanwhile, unahin natin is ito muna. Nanonood siya, guys, cheating. Gagayahin din niya yun. Hindi lang ilan na, uy. Ano na? Damuan ba? Sa gitna yan, tapos iikot mo pa gano'n. Ha? Lamihan pa? Wala. Tama na? That style. Diba? Kala mo naman talaga eh, no? Ganyan daw. Ginagawa mo! Circles. Tama na yan, hindi siya ano? Kulang? Ganyan. Ha? Diba? Yan, tapos konting cheese, tapos yung lalagyan yung toppings, tapos cheese konti ulit. And then, ano next? Cheese. Ito. Dalawa. Malinis yung kamay namin, guys. Maganda kasi pagkamayin, di ba? Huh? Ba, uy? Hindi siya. Yan. Huwag mo i-ano. Yan, guys. Oh? Ganun ba yun? Ikaw daw. Wala akong. Ang sarap naman. Naman eh. Ang dami na yan, mag-ano yan, overflow yan. Overflow. Flow. I-mix mo yung mozzarella at yung grated mo. Okay, ko naman din yung ano, mozzarella. Huh? What? And then, dito na tayo, guys. Salami. Pizza salami. Mix na natin to, guys. Mix the shredded roast chicken. In short, chicken. In short, manok. Roast naman. And then, i-mix natin yung pepperoni salami. Yung isa kasi
on pizza. Coffee. Kung mag-copy na ako, manok manino, tapos akong game. Pero naman. May styrofoam siya. Gusto. Mas masarap yung maraming ano. Diba? Hindi tayo lugi niyan. Hindi sila lugi kung bibili sila ng pizza tapos maraming Decorate lang, guys. Yan lang. Tama na ba yan? Dito. Lagyan ko ng isa. Diba? Pakita mo nga, pakita mo nga. Pakita mo yan. Ito, sumagdat siya. Ginagawa mo. Ikaw may damasitan, oy. alam iba no sa kanya bilog ano naka-shredded na ito wow Nasutin mo yung mukha. Decoration ka na. Pakita yung decoration. dapat na ganyan Diba? Uy. Kansiyon ko sila na kuhan. meron pa ako ano Cheese na lahat. Pineapple. point out Salagay mo ba? oo kailangan ba ng cheese naman Pineapple. Pinapol anay? Pinapol yan. pangit na pagkakat na ano cherry tomato Huh? Kaya ko. Kapon ba? Kalisod mo na ka. Ganyan naman talaga. Nano? Tomato. Tama Ba't na may eh. Liman ka! And then, ano next? next is Kunti lang. Medyo. Tapos ito, makanti-kanti lang ito. Ano man toppings? Crunchy ba? gusto nyo na maraming dahon Kung nandun sa ito, oh. dahil baka masira naman tong spinach namin dito Spinach, baby. Ito. Mabilis lang talaga, guys. Ganyan-ganyan lang. Bili ka lang ng ano tawag dito? Pizza base. Tapos, lagyan mo ng sauce. Tapos yung mga char-char anong gusto mong lagay. Ulit na sinabi mo kasi paano yung kamay ko eh. Yan lang. So, ayun guys. Madali lang talaga gagawin to. Siyempre, talagang magawin. And then have to put, the last one is mozzarella again. Para masarap kasi yung stretchy. Ano? Stretch. Stretchy. Stretchy. Ginagawa mo. Ayun done. Tapos na ako, guys. Hintay na lang tayo sa isa. One eternity later. One eternity later. Tadan! Tadan! Ayan. Ito yung sa akin. Pepperoni pizza with pineapple and some cheese. A lot of cheese. Ano pa siya? Spinach, chicken, tomato, and cheese. And Okay, ayan guys. So, inuna ni Drew yung ano namin, yung oven kanina. Char na. Hindi pa pala guys. So, i-on mo na yung oven. Meanwhile, nakalinaw ka na nag-focus. Kaya tumagal sa iya ka na nag-focus. Hindi ko maano usukan mo. Ay, hindi mo lang. Lapit mo. Isa lang tayo kung wala tawid ka pa natin ito. Kaya ito ka mag-focus dito. Dapat istorya ka sa dito. Diba guys? Sabi mo, malay nung kalinawa. So, ito guys. Diba? Tingnan mo nga yan, oh. Oh. Vlogger.
Ayan. Mm. So, hantayin na lang natin yung oven, guys, kasi nakalimutan namin i-on kanina. And then, lulutuin natin to. Alright, we'll be back in a minute. Hantayin na natin to maluto yung pizza. Ay, pag anak kayo mo matayo sa... Kalap tabi. See you later. Ikaw ko na. Bye. Ikaw ko na. Ano man? Hantayin na lang ang oven. Hindi ko ka. Sige na, ako luto. Luto. Sige na. Hintay na naman yung oven. Guys, awkward yung Tagalog. So, hintayin na namin. Bye-bye. Bye. See you later. Bye. Many minutes later. Sapa! So, ito na guys. Nilagay ko na siya dito sa lagayan niya. And then, ilagay na natin sa oven. So, mainit na yung oven natin. So, dyan. Here we go! Maghantay na lang tayo hanggang siya maluto. A few minutes later. Check natin yung pizza, guys. Luto na yan? Okay. Yan. Whee! So, next. Yan yung next, guys. Whoop! Ayan guys, iba na yung t-shirt ko kasi nag-film kami. Ayan o. Siguro mas mauna pa yun upload kaysa dito. So, andito na yung pizza namin. So, ikakat na ni Drew yung pizza. Wala kaming pizza cutter. Oo nga, ayan, yun lang. DIY na lang guys. Kasi kami ay poor. Tingnan mo nga yung muscle na yan guys, oh. Oh, liman ka, oh. Liman ka, oh. Liman ka, oh. Da. Pizza. Many minutes later. Check natin yung next pizza. Next pizza. Yung pangalawang pizza natin guys. So, I think it's already cooked. Mabilis lang. Ayan. Sarap. Whoop! Yung pizza ni Shem. Tadaan! Hi guys! So, andito na yung pizza namin. Tadaan! Diba? So, tikman na namin yung pizza namin guys. Ready ka ba? Oo, actually, ma-appreciate mo yun sa amin. So, share naman kami guys. Kailan kita kami guys. Ay, no, you don't have to do like that. You have to get some. Meanwhile. Oh, kauna! Kauna niyo! Buwang! So, titikman na namin guys yung pizza namin. Let's eat. Kauna niyo. Pagawin. Dami. Lagyan natin ng hot sauce guys. Hindi mo mataste yung ano. May sauce. So guys, yan mo darling. Diba? Wow!
Nagabili ka sa sakuan ba? Pag wala kayong magawa sa bahay nyo guys, gawa kayo ng pizza. So guys, kasi it's already 8 o'clock. So doon nauutom na din. Kain muna kami guys. Okay? Actually kumain na kami. Kumakain na si Boo. So be back. Dili, kailangan kayo. Hi guys! So, Hi guys, anay. Hi, Sai! Hi guys. Ala, kayo mo manaw. Masakit na siyang camera. Ano yan no? Parang mukhang Oh, hi guys. Hi. Sige, hi guys. Please, don't forget to... Don't forget... So, tingnan mo, please. Please. So, yun guys, yun yung vlog namin today. I hope you enjoy our pizza making session. Pizza making session. So, yun guys, masyadong malaki naman yung mukha ko. Ayan. Di pa kami tapos kumain guys. I'll just end the vlog here kasi parang matagal pa kami matapos kakain eh. So, here's Bookie to have her outro. Please like and subscribe. Until our next one. Until our next vlog. Bye-bye! Bye. Stevie. Bye-bye! Bye. Bye-bye.